Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po at natutuwa at naglalak na makasama po kayo ulit dito sa ikalawang araw ng ating simbang gabi. At yung mga sanay na po magsimbang gabi, maaalala nila na tuwing ikalawang araw ng simbang gabi, binabasa po natin itong mahabang listahan ng lahi at mga forefathers ng ating Panginoong Hesus Kristo. Kung babasahin mo niyo yung mga pangalan, matutuwa kayo at mababaliktad ang lihat ninyo. Pero huwag mo kayo magtaka. Dahil ako'y nagbibigyan, mas nakakatuwa ang mga pangalan pinipili ng mga magulang ngayon. Minsan po may binigyan na ako, hindi ko na lang makalitin yung pangalan dahil na-register na sa bolsilyo. Pangalan ng anak niya, Reg. Sabi ko, di ba yun yung sa toolbox? Yung magtagal ng tulong? Opo, Father. Minsan may nanay, hindi niya siguro alam kung paano ibibigay sa anak niya. So, pangalan ng anak niya, ABC. Napaisip ng pangalan. So, please, Father, the 3 letters of the alphabet, parang kanino mo muna yung anak ko. So, pangalan ng anak niya, ABC. Ano yung gano'n po? Anyway, but you know, it's different issue. I don't know why. Naghahanda pa lang po ng pumilya ko for this listahan ng mga pangalan ng mga lahi ng Panginoon at pinabasa ko po kanina. Kung natatouch na, naiiyak na. Wow. Ano po ang sinasabi ng Panginoon hinggil sa mga maraming pangalan na ito kung saan siya nanggaling? This is not a simple list of names, of ninuno, of lahi ni Jesus. The gospel and the good news of this reading is this. May pamilya ako, sinasabi ni Jesus. This is my family. At tayo pong lahat din, kayo at ako, lahat po tayo, meron din tayo pamilya. We cannot deny it. No matter how we hide it, kahit hindi natin gusto at pwedeng ipagmalaki, tayo pong lahat, bawat isa sa atin dito, ay may pamilya. At kung pinagmamalaki at sinasabi at kinukwento ng Panginoon, eto ang pamilya ko, kumusta ang pamilya ninyo? Ano po ang mabuting balita nito? Ano ang katotohanan ipinahayag ng Panginoon hinggil sa pamilya niya at hinggil sa kaanyaya niyang tignan din natin ang ating mga sariling pamilya? Tatlong bagay, tatlong katotohanan. Unang-una, lahat tayo may pinanggalingan. Alam singo ke. Alam ke pulot mo ke taklang damulan ke itekatami. Maski ba kanya nagsasabihan na itatang-tawag yung mga nakita. Alam singo wala nang basta lumabas dito sa mundo. Lahat po tayo may pinanggalingan. Kung gusto yung maunawaan, bakit kayo ganyan? Kung sino kayo, bakit ganito kayo? Sino tayo, bakit ganito tayo? Tignan po ninyo ang pamilya ninyo. Kung titignan po ninyo ako ngayong gabi, halimbawa, hindi lang si Amon raw ang makikita po ninyo. Makikita nyo sa campus ng Ilong ko, sabi ng nanay ko, ang aking uncle sa Santa Rita. Makikita po niyo sa itim ko ang tatay ko, maitim. Malalaman po niyo bakit mahilig ako sa sili at matapang ako kumain ng sili. Namanang yan sa lolo mo, sabi ng nanay ko, na talagang pinakain mga sili. Yung utak ko siguro, nakuha ko sa tatay ko. Yung puso ko sa nanay ko. Ito po galing ko kayo mapalagkas, ikwakitan kaming lagi ng tata ko, ikan lang. Mapalagkas, itang lagi ko pumapagsisti, ikwakit ng mako, karikwe ko, isang tarita. Ito po yung pamilya ko. Bugalan ako mga kayo. And if you would look at Jesus and His family, you would also understand. Parang pinagmamalaki rin ng Panginoon ng kanyang pamilya. This is my family. And if you would look at the list, maybe you would also understand Jesus at kanyang pagkatao nung naging tao siya sa gitna natin. Siguro nakuha ni Jesus ang kanyang dulot kay Solomon. Kinikilala pinakamarunong na hari sa balat ng lupa ng kapanahunan na iyon. Siguro nakuha ni Jesus yung kanyang leadership style kay Hari David na napakagaling na hari na namumuno sa Israel
sa Diyos at yung ugali ng Panginoon na mapagpatawad at maunawain, siguro nakuha niya sa marami niyang uncle at aunts na makasalanan. Kung titignan po ninyo marami sa mga kapatid dito, ay naku, nakakaya yung mga pinaggagawa. Ang laki-laki ng mga kasalanan kung saan nasangkot sila. Ang nakaaltaon ang bungyari mga kundi, patalang makariri ang po makariri. Nasa lahi rin ng Panginoon. At doon niya siguro nakuha yung maawain siya at magpagtatawad because he knew his lineage. Kaya po sa Ebanghelyo, kung titignan ninyo, kapag tinawag si Jesus, Jesus, anak ni David. Ay naku, nagmamadaling tumugon si Jesus at pagbibigyan anuman ang hinihingi. Basta tinawag siya, anak ni David. Alam niyo po bakit? Kahit si David, kahit hari, siya ang pinakamalaking makasalanan sa lumang tipan. He was the greatest sinner in the Old Testament. Dahil hari siyang talumpluwensya, isinuha niya sa Diana yung kanyang general para mamatay yung general at makuha yung magandang asawa ng general niya. Kaya kapag sigaw si Jesus, Jesus, hari ng David, kaya kung nagmamadali si Jesus, baka ano pang isigaw na kapalakan na ginawa ng lolo niya si David, kaya para matahimik na lang, and he would attend to this person who is pleading for him in the name of David, his ninuno. So if you are wondering, bakit ganyan kayo? Bakit ganito po ugali ninyo? Bakit ganyan? Ay nako, just look back at your family at mauunawaan ko ninyo. Huwag niyo masyadong itin ang sarili ninyo. Huwag po masyadong mababa ang tingin sa sarili ninyo. You would understand why. Dahil lahat po tayo may pamilya kung saan tayo nanggaling. Halimbawa na po, tignan niyo kung kailan namatay ang tatay niyo at anong edad. Sabi nila, itutin kung anong edad kayo maaari mamatay na. Kung gusto mo lang makita, anong itsura ng magiging asawa mo pag matanda na siya, look at her mother. Kung anong itsura ng nanay niya, ganyan din ang itsura ng magandang magiging asawa mo pag tumanda siya. And this is our story. This is our background. This is our family. Jesus is proud of his family. At hindi pinagalitan ko. Siguro yung dahilan, bakit ganito ako? And we will look at ourselves and we will also understand why we are like this. It is because we have a family kung saan tayo nanggaling. Huwag kong ikahiya. Huwag itago. These are our families. Amen? Amen. Ikalawa, kahit meron tayong pinanggalingan at lahat may pinanggalingan, pwede rin po magibabaw sa sitwasyon natin kung saan tayo nanggaling. Ulitin mo. Kahit alam natin kung saan tayo nanggaling, anong sitwasyon natin at anong background natin, hindi po ibig sabihin hanggang doon na lang tayo. Kundi, ang mabuting balita ng Panginoon neto, siya rin nanggaling sa mga makasalanan ng lahat. Siya rin nanggaling sa mga nakakayang mga uncles at mga tita at mga pinuno niya na gumawa ng kasalanan. Pero ang mabuting balita, pwede po tayong mangibabaw. We could rise above kung saan tayo nanggaling. Pero kung hindi ko pa nakwento sa inyo ito, minsan may kausap ko, ang sabi, alam mo bakit ganito ako? Dahil ganito ang ginawa ng tatay ko sa akin. Dahil ganito ako pinalaki ng tatay ko. Kaya nagkaganito ako ngayon, hindi maganda ang buhay ko. Dahil sa tatay ko, ganito ang ginawa niya sa akin mula nung maliit ako. Sabi ko, okay, I understand that, naunawa ako yun. Pero saan na di ba patay niya yung tatay mo? Ilang taon na namatay ng tatay mo? 20 years ago ako. 20 years ago na namatay ang tatay mo, hanggang ngayon kasalanan ng tatay mo, nandiyan ka. Wala ka naman magmatuwala sa sarili mo yung say, after 20 years, ngayon alam mo bakit ganyan ba? And that means like, alam mo bakit ganyan ba? You could rise above that situation. Minsan mo may kausap ako,